My uh, continent, as of the 21st of uh, this month, I signed proclamation number 1081, placing the entire Philippines under martial law. Isang magandang araw sa lahat, ang pamagat ng aking munting presentasyon ngayon ay ang Panitikan ng Kilusang Kababaihan sa Panahon ng Batas Militar sa Pilipinas. Ang lekturang ito ay nagtataglay ng mga material na hango sa isang bahagi ng aking disertasyon noong 2018 na pinamagatang ang revolusyonarya sa panitikan at kasaysayan ng makabayang kilusan ng bagong kababaihan mula 1970 hanggang 2016. Malawak at malalim ang balon ng panitika ng kababaihan sa panahon ng batas militar, kung kaya bilang bahagi ng pag-oorganisa sa daloy ng talakay, minalapat kong limitahan ang mga material sa mga akdang likha ng mga umanib o kasalukuyang bahagi ng kilusang pagpapalaya ng kababaihan. Gayon din, bahagi ng limitasyon ang panahon ng pagkakasulat sa mga akda na siyang nakapaloob sa konteksto ng iba't ibang batas militar sa bansa mula 1972. Nais kong simulan ang talakay sa paglalatag ng mga pangunahing konseptong toon sa panayam, ang panitikan, ideolohiya, commitment, kasaysayan, at kilusang kababaihan. Produksyon ng ideolohiya ang pangkabuang turing sa mga tekstong pampanitikan na aking susuriin. Ang ideolohiya ay walang konkretong hugis ngunit maaring makonkretisa sa anyo ng mga teksto. Nauna na itong ipinaliwanag ni Louis Althusser sa pamamagitan ng pagtalakay sa ideolohiya at sa mekanismo, batayan at proseso sa pag-iral nito. Kasaysayan ng uri, ang kasaysayan ng ideolohiya. Nagaganan ng ideolohiya ang bawat mamamayan. Abstrakto ang anumang pagkilala sa reproduksyon ng relasyon sa paggawa kahanggang hindi maiuugnay sa tunggalian ng uri ang produksyon o paggawa. Sa pagsusuring pambansa demokratiko sa panitikan, integral ang pagsipat sa ideolohiya ng individual, kolektibo at kilusan upang madalumat ang kaakuhan ng manunulat sa arena ng revolusyonaryong pahikibaka at sa kaso ng Pilipinas sa matagalang digmang bayan. Esensyal ang pagbasa sa mga lumilitaw na ideolohiya sa mga akdang pampanitikan ng isang aktibong kilusang panlipunan. Ayon kay Terry Eagleton, maaring tingnan ang ideolohiya sa pagmapan ng teksto, ang tipo ng produksyon, tunggalian at reaksyon sa tiyak na panahon at espasyo. Pagdidiin niya, ang panitikan ay marapat na mulit-muling ipaloob sa larangan ng pangkalahatang produksyong pangkultura. Ang bawat moda ng gayong produksyon ay nangangailangan ng pansariling semiolohiya na hindi maaaring isama sa ibang universal na diskursong pangkultura. Sa pagitan ng mga diskurso hinggil sa material na anyo, na nagpapasilip sa nagpapatuloy na proletaryong pahikibaka, mahalaga rin siya sa atin ang pagdidiskurso ni Neferti Shina M. Tadyar sa mga akdang pampanitikan bilang alternatibong pagsulat ng kasaysayan. Pinatutungkulan dito ang pagturing sa marhinalisadong dana sa lipunan bilang salik sa pagkilala at pagtatala sa kontemporanyong panahon at pakikibaka. Sa ganitong gana, maaring isaalang-alang ang mga piling danas ng revolusyonaryong manunulat sa lekturang ito. Upang episyenteng maihatid ang mga revolusyonaryong akda sa mga mambabasa mula sa magkakaibang hanay, kinakailangan munang ipaunawa sa mga manunulat ang magkakaibang larangan sa pakikidigma at ang pamamaraan sa pagpapatatag ng ideolohiya. May makabuluhang binabanggit si Ruth Fermeza isang revolusyonaryong manunulat mula pa noong dekada 70, si hinggil sa pagkilala ng mandirigma sa isang larangan. Ayon sa kanya, ang revolusyon ay hindi lamang paligsahan ng armas at tagisan ng mga hukbo. Labanan din ito ng mga kaalaman at diwa. Ang kultura ay isang larangan din ng digmaan sa pagitan natin at ng kaaway dapat ay hasain at patalimin natin ang sandatang ito dahil ang isang hukbong maporol ay mahihirapang gapiin ang kanyang kaaway naging marka ng makasaysayang sigwa ng unang kwarto sa Pilipinas ang pag-usbong at pagsigla ng mga progresibo at makabayang kilusan, organisasyon at unyon sa kalunsuran Malaki ang kinalaman ng unang sigwa sa historikal na kontekstong pinag-ugatan ng malayang kilusan ng bagong kababaihan. Matapos ang mga demonstrasyong naganap sa Maynila noong ikadalawamput-anim at 30 ng Enero at dalawa ng Pebrero 1970, lumitaw ang mas malakihang pagmamobilisa at pag-oorganisa ng mga militanting kabataan at mga manggagawa sa kamay Halimbawa nito ang nangyari noong ikalabing walo ng Pebrero 1970 na nagsilbing araw ng malakihang konsolidasyon ng mga makabayan at akademikong organisasyon sa loob ng Universidad ng Pilipinas Diliman at sa mga malalaking kampus sa Maynila. Sa marcha ng mamamayan noong ikatlo ng Marso at sa Mara marcha ng Maralita noong 17 ng Marso 1970. Sa ganitong klima, nabuo ang makibaka. Binubuo ng kababaihang tumugon sa hamon ng tungkuling kumilos at mag-organisa. Nagsimula silang magpulong noong Pebrero 1970 na dinaluhan ng mga kinatawan mula sa iba't ibang pangmasang organisasyon gaya ng Kabataang Makabayan, Samahang Demokratiko ng Kabataan at ilang kasapi ng Samahang Mulabe. Bahagi ng tipunang ito ang UP Nationalist Corps at ibang babaeng kaguruan ng Universidad ng Pilipinas gaya ni Profesor Dolores Feria. Anim na buwan matapos opisyal na ilunsad ang makibaka na buo ang SDK Working Women's Committee. Hindi agad naging natatanging samahan ang makibaka. Ngunit dahil sa laki ng inisyal na kasapian nito, mula sa pinagsanib na kasapian ng mga pangmasang organisasyon at mga voluntaryo mula sa UP Nationalist Corps, nakilala ito bilang hiwalay na organisasyon sa KM at sa SDK. Ang makabayang kilusan ng bagong kababaihan o ang makibaka ang una at tanging revolusyonaryong kilusang kababaihan sa Pilipinas humigit kalahating siglo na itong umiiral sa bansa mula ng opisyal na ilunsad noong ikalabing walo ng Abril 1970. Dalawang taon itong naging hayag na kilusan noon at kasalukuyang nasa ikalimampung taon bilang kilusang lihim. Tuluyan itong idineklarang ilegal kasama ang iba pang militanting organisasyon nang ihayag ang suspensyon ng pribilehiyo ng habeas corpus at nang ipatupad ang Batas Militar noong ikadalumput isa ng Setyembre 1972. Napabilang ito sa daluyong ng hayag na militanting pakikibaka ng mga bagong demokratikong kilusan noong bungad ng dekada 70. Si noong Pebrero 1973, tuluyang naging kilusang lihim ang makibaka. Lumahok ito sa mga revolusyonaryong organisasyon laban sa diktaturang Marcos. Isa ito sa 18 nakasaping organisasyon ng Pambansa Demokratikong Prente ng Pilipinas. Matingkad ang pagiging anti imperialista anti-burokrata kapitalista at anti-pidal ng linyang pampulitika ng organisasyon sa mga kampanya at panawagang pinangunahan nito. Parehong pinamunuan at nilahukan ng makibaka ang malalaki at maliliit na pagkilo sa kamay nilaan upang igiit ang samot-saring eksploitatibong kalagayan ng kababaihang Pilipino sa loob ng maikling panahon ng pagiging hayag na militanting organisasyon. Sa kasalukuyan, nananatiling aktibo sa pag-oorganisa ang makibaka sa kalunsuran at kanayunan bilang tagapanguna sa kilusang pagpapalaya ng kababaihan sa bansa. Sa pagsuri sa dalumat ng bagong babae, matutunghaya ng imahen ng pagwawaksi at pagwawasto sa mga umiral na hamon sa kiluhan. Pinatunayan ito ng pagtatampok sa talinghaga ng pag-igpaw sa mga tunggalian at pagsulong sa malinaw na batis ng ugnayang makauri ng mga manunulat mula sa kilusang pagpapalaya ng kababaihan. Ang pagsulong sa kulturang mapagpalaya ng kababaihan ay naitampok sa pamamagitan ng masikhay na pag-ukit ng revolusyonaryong manunulat sa dalumat ng bagong babae sa panitikan. Mahalagang balikan kung gayon, ang pagpapahalagang isinaad ng artista at revolusyonaryong manunulat ng sambayanan o armas noong 2006 hinggil sa panitikan ng kilusang kababaihan. Ayon sa kanila, nakabigki sa kasaysayan ng kilusan sa pagpapalaya ng kababaihan ang makulay at mayamang sining at panitikan na pumapaksa sa revolusyonaryong lakas ng kababaihan. Ang maakdang tatalakayin ko ay pawang limbag sa paraang hayag at lihi mula 1972 hanggang 2021. Nahati ito sa mga anyo ng tula, maikling kwento at liham. Anim na tula ang kabilang sa mga akdang aking sinuri na pawang nasulat sa panahon ng batas militar ni Marcos noong 1972 hanggang sa proklamasyon bilang 1017 ni Gloria Macapagal Arroyo noong 2006. Isa sa mga naunang tulang makabuluhang sumibol mula sa hanay ng kilusang kababaihan sa maagang yugto pa lang ng batas militar ni Marcos ang tulang ina na isinulat ng pinunong tagapagtatag ng makabayang kilusan ng bagong kababaihan na si Maria Lorena Barros. Matayog na porma ng pagtatanghal sa ibayong kalinangan ng babae ang inilaan ni Barros sa tulang ina. Espesipiko rito ang tinukoy ang mapagpasyang paglahok ng kababaihan sa armadong kilusan. Ipinakilala sa tula ang inang umalagwa sa imahe ng feudal, burges at kolonyal na kultura. Dalawa ang dulog ng salitang ina sa kabuuan ng tula. Una, ang mapagkalingang magulang at ikalawa, ang revolusyonaryang ina. Nakalaan ang tula sa kanyang inang si Ginang Alicia Morelos. Ipinaloob ito sa huling bahagi ng isang liham na may pechang ikalabang isa ng Hulyo 1973. Isa ng political officer si Baro sa panahong ito sa son ng gerilya sa Sorsogon Bicol. Sa unang pagkakataon, gumamit siya ng sagisag panulat ng isulat ang Tulang Ina. Nakatala ang pangalang Sita Tagumpay sa dulong bahagi ng akda. Hapag, kumot, uyayi at tubig ang ina sa unang saknong. Mga katangiang tumutukoy sa mapagkalingang magulang. Ang mga positibong imahen na ito ang higit na pinatatag at pinatapang sa ikatlong saknong. Dumaan sa transformatibong yugto ang unang inang inangkopan ng matitimiyas na pananagisag. Panibagong konstruksyon ng pagkababae ang binuo ng komunistang ina. Pinatingkad sa dulong saknong ang politikal na pakikisangkot ng ina hindi sanggol ang kanyang tangan, kundi armas. Makikita ang makauring paninindigan ng komunistang ina mula sa paggampan sa mas malawak na responsibilidad. Malinaw na iginuguhit dito ang bagong pagpapahalaga sa ina bilang revolusyonarya kasabay ng paglalapit sa konkreto at makabuluhang posisyon ng babae sa revolusyon. Nakalikha si Barros ng ilang tula sa loob ng mga piitan sa pagitan ng Oktubre 1973 at Nobyembre 1974. Nakulong siya sa Camp Vicente Lim sa Laguna at kalaunan ay inilipat sa EP Rehabilitation Center sa Fort Bonifacio. Gaya ng iba pang mga bilanggong politikal na toko'y ang partisipasyon sa armadong pahikibaka, isa si Barros sa mga may mabibigat na kaso at malabong mapalaya. Nasulat niya rito ang tulang ipil e at yesterday I had a talk na pawang tumutukoy sa pangungulila at pagtangis ng isang bilanggong politikal. Naunang isulat ang tulang ipil e na taglay ang positibong pagtanaw sa proletaryong pahikibaka. Nagsimula sa himig ng paglulunggati, ngunit nagtapos sa maalab na pangako ng pakikibaka ang tula. Muling isinangkot at pinagana ang elemento ng kalikasan gaya ng dahon upang itampok ang pagsibol ng mas masikhay na puwersa ng mamamayan. Ideolohikong iniaangat ng Makata ang pagyabong ng kilusan dahil sa prinsipyong pinaninindigan ng mga aktivista, kadre at hukbong binibigyang tinig ng persona. Gaya ng ipil, e may bahid ng pagtangis ang tulang Yesterday I Had a Talk. Ito ay sanhi ng pagkakadakip kay Ramon Sanchez, dating asawa ni Barros na isa ring kadre. May pechang ikasyam ng hunyo 1974 ang Tola. Sa buwan din ng hunyo nahuli si Sanchez na kalaunay bumaligtad sa kilusan at humingi ng amnestiya sa pamahalaang Marcos. Kumpesyonal ang Tola. Taglay nito ang isang pananambitan sa dalawang kadreng sinubok ang paninindigan sa loob ng piitan. Sa magkahiwalay na selda, pinagtagpo ni Baros ang pagkakatulad ng mga madidilim na yugto sa bilangguan. Kung kaya, ito ang punot dulo ng pag-unawa niya sa pagtitimpi at pagtitiis. Nakabubuo ng ibang anyo at antas ng pamamarikala ang makata sa imaheng dulot ng selda Higit itong mapanghamon sapagkat hinahalin-hinal ng bakal na rehas ang armas at balang dating tangan ng kanilang mga palad. Isang pagtatangka ng rehimeng Marcos na itampok ang pagpapahalaga nito sa kapasidad ng kababaihang Pilipino ang masisipat sa Presidential Decree No. 633 noong 1975. Binigyang paliwanag ng kautosang ito ang paglikha ng Pambansang Komisyon para sa gampani ng mga Pilipina. Sinabaya ni Pangulong Marcos ang deklarasyon ng United Nations na una nang ipinahayag ang 1975 bilang pandaigdigang taon ng kababaihan na may temang Equality, Development and Peace. Isinabay ng Rahimeng Marcos sa agos ng bagong programa ng UN ang kautusan upang ikubli ang banta ng lumalawak na revolusyonaryong kilusan. Interesante rin tingnan ang pagkakaluklok sa unang ginang bilang tagapangulo ng komisyon. May pagdidiin ang dekreto sa pagtatampok ng mga aktual na kondisyong nagtutulak sa opresibong katayuan ng kababaihang Pilipino gaya ng pagiging may bahay. Lalong madarama ang kakitiran sa impormasyon ng PD No. 633 hinggil sa tunay na sitwasyon ng kababaihang Pilipino kung mababasa ang lagong at talakay hinggil sa ikalabing isang punto sa programa ng National Democratic Front of the Philippines para sa kababaihan. Ang probisyong ito ng NDFP ang kapansing-pansing tunay na nakasapul sa praktikal at konkretong gampani ng kababaihan sa revolusyonaryong pahikibaka. Ito ang mga diwang pilit-winawala ng PD No. 633. Ang ikalibang isang punto sa programa ng NDFP ay nananawagan sa revolusyonaryong emansipasyon ng kababaihan sa lahat ng hanay. Lulan ng determinasyong supilin ang revolusyonaryong puwersa sa buong bansa, lubhang sumahol ang puwersang militar ng Rehimeng Marcos sa pagtugi sa mga hukbo na kinabibilangan na noon ng mga bultong kababaihan. Sumibol ang bagong pananalinghaga mula sa kanayunan tungong piitan. Isa sa mga pangunahing makata sa panahon ng dekada 80, mula sa revolusyonaryong kilusang kababaihan si Adora Faye de Vera. Dalawang ulit siyang nakulong at dumanas ng karahasang militar sa bilangguan noong 1976 at noong 1982 at nakalaya lamang noong 1984. Habang nagpapagaling sa mga huling taon ng dekada 80, umanib siya sa hayag na organisasyong kababaihan sa lungsod at nag-organisa ng kababaihan mula sa iba't ibang saray ng lipunan. Ang unang danas bilang bilanggong politikal ay malagim na trahedyang lumilok sa kanyang gunita at naglapat ng matatalim na talinghaga sa kanyang panulaan. Ang kanyang tulang, ang bilanggo sa ikawalong palapag ay paglalarawan sa pisikal, emosyonal at psikolohikal na katayuan ng isang bilanggong politikal. Babae ang bilanggo. Sa unang walong taludtod, inilarawan ang tipo ng pagtitiyak ng seguridad ng mga kaaway upang huwag makatakas sa kanyang kustudiya ang nahuli. Isinisiwalat ng pinakamataas na palapag, ng kinandadong pinto, ng nirehasang bintana at dagdag na mga gwardya ang anyo ng espasyong laan sa bilanggo, gwardyado at saradong-sarado. Ito ang regulasyong pinaiiral at pinagbabatayan ng mga elementong nagpaparatang sa bulanggo bilang subersibo. Tiningnan din bilang banta ang salita at awit ng babaeng bilanggo. Ang labis-labis na paghihinala hanggang sa dulong bahagi ay ipinaliliwanag ng pag-aalala ng persona hinggil sa panaginip ng babae. Irasyonal at walang lohika ang gayong pagtatakda sapagkat tila pinalulutang nitong heneriko at absolutong subersibo ang lahat-lahat sa nakabilanggo. Isang subersibo mula ulo hanggang paa, mula awit hanggang pag-iisip, mulang pagmulat hanggang pagpikit. Ang salitang subersibo ang ugat sa pagkakabilanggo ng babae. Pinagsasalita niya ang kaaway bilang persona upang ilatag ang namamayaning rason sa gitna ng pasismo. Ang mga bilanggong politikal ay katotohan ng ligharin sa panahon ng diktatura. Sa buong panahon ng batas militar, hindi inamin ng rehimeng Marcos ang pagkakaroon nito sa kabila ng pagsulputan ng mga baraks ng PC, paglobo ng populasyon ng mga nakapiit sa mga kampong militar at pag-usbong ng mga safe house sa kalunsuran at sa kanayunan. Giniit ng Rehiming Marcos na hindi bilanggong politikal ang mga nakadetini dahil walang nakulong batay sa kanyang politikal na paninindigan. Inaresto at ikinulong daw sila dahil sa paglubag di umano sa Batas Antisubersyon o RA 1700. Nasulat naman sa loob ng Camp Krami ang tulang waling-waling ni Judy Taguwalo nang makulong siya sa ikalawang pagkakataon noong 1984. Isa sa mga naging organisador ng kilusang kabataan estudyante at kababaihan si Tagiwalo noong unang sigwa at maagang yugto ng batas militar. Pinaksa niya sa tula, Ang Bagong Ina sa Loob ng Piitan. E. Ginugunita ng persona rito ang commander ng Hugpong mapagpalaya ng bayan o HMB. Sa loob ng piitan, e na balik sa persona ang alaala ni Coronacion Chiba o Waling Waling dahil sa mga sitwasyong umiral sa buhay niya habang nakabilanggo. Dalawang makabuluhang pangyayari sa buhay ng persona sa loob ng Camp Krami ang nagtulak sa kanyang pananariwa sa yumaong kasama. Una, ang pagsilang ng sanggol. At ikalawa, ang pagiging ina sa loob ng selda. Tumalakay naman sa todo gerang kampanya ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, ang tulang all-out war ni Aniwan Malaya. Ang akdang ito ay isinulat ng isang organisador na makibaka mula sa hanay ng kababaihang manggagawa. Taglay sa lahat ng isyu ng malayang Pilipina noong 2005 at 2006 ang mga akdang bumabatikos sa rehimen ni GMA. Kabilang dito ang mga sinusugang gyera ng kanyang administrasyon sa loob at labas ng bansa. Ang patakarang pang-ekonomiya gaya ng public-private partnerships, ang paglulunsad ng Oplan Bantaylaya sa Kanayunan, ang Proklamasyon 1017, at iba pang mga anti-mamamayang polisiya. Sa loob ng limang taon, buhat ng maupo si GMA, Kapuna-puna ang konsentrasyon ng mga pagdukot at ekstra na pamamaslang sa mga sibilyan at hindi-armadong aktivista mula sa mga progresibong organisasyon. Ang tulang all-out war ay hinggil sa walang habas na paglabag sa karapatang pantao na umiinog sa konteksto ng todo-gerang kampanya ni GMA na kilala rin bilang Oplan Bantaylaya. Sa pagsaklot ng karasang militar noong Rehming Marcos, nagkonsentra at nagtungo ang kalakhang mayorya ng kasapian ng kilusang kababaihan sa kanayunan. Sa loob ng mga taong umiral ang batas militar, lalong nalagay sa mas mapanghamong kalagayan ang produksyong kultural ng mga aktivista, kadre at hukbo. Sa pagtungtong ng 1975 hanggang dekada 80, tila dumalang ang mga produksyon ng mga maikling kwento at nobela. Mas naging hitik ang produksyon ng panulaan at mga prosa. Sa ganito uminog ang naging sitwasyon ng produksyong pampanitikan ng kilusang kababaihan sa loob ng dalawang dekada. Makabuluhan ang pambungad sa kwentong mapagpasya ang masa ni Kajem. Binigyang hugis niya ang lupa Bilang malakas na puwersang nakapagpapalibing ng buhay sa tao, nagsilbi itong pananda sa mapanganib at delikadong aksyong masa na ilulunsad ng mga magsasaka. Naging simboliko ang panaginip ng nagsasalaysay na sikates sa isang klasikal na suliranin hinggil sa repormang agraryo sa bansa. Inilalahad ng maikling kwentong ito ang buong sikhay na pakikibaka upang bawiin ng mga mangungopra, mangangarit at magniniyog ang lupang matagal ng kinamkam at pinakinabangan ng Panginoong may lupa na si Don Manolo Ko. Katuwang ang mga legal na asosasyon ng mga magsisaka, ang mga kasamang nasa nego panel, mga kadreng gaya ni Gates, ang media at ang hukbo, sinimulan ang aksyong masa sa pagmamarcha mula baryo tungong lupain ni Don Manolo. Sa bungad ng kwento, si Kates ang buntis na kadring nangunguna sa pagpaplano ng aksyong masa. Isa siyang lokal na organisador. Kabuanan niya ng ilunsad nila ang pagbabawi sa usufrak at option to sell ng lupa na ni Don Manolo upang tuluyang huwag makinabang ang mga magsasaka sa koprahan. Sa iskemang usufrak, maaring gamitin ng isang partido ang lupa sa itinakdang panahon. Samantalang, ang option to sell naman ay terminong tumutukoy sa patakaran ng bangkong rural sa pakikipagsabwatan sa Panginoong May Lupa, kung saan ang katumbas ng utang ng may-ari ng lupa ang halaga ng pagbili rito. Madaya sa pinakamalubhang antas ang dalawang iskema. Ito ang tampok na usaping pilit ni Lutas ng Masa sa kwento ang buong puwersa ng mga magsasakang lumahok sa akmas at ang bantang pagsugod ng mga hukbong bayan ang patunay sa mga revolusyonaryong entidad na lubhang ikinabahala ni Don Manolo. Mapipilitan siyang bawiin ang mapangaping iskema ng use of rack at option to sell. Tunay at higit na naging makapangyarihan ang ipinamalas na paninindigan at kolektibong pagtutulungan ng masa sa araw na iyon nagwagi ang mga magsasaka sa negosasyon at namarkahan ang pagwawakas ng mahabang panahong pananamantalang feudal. Ang makulay na dana sa batayang kursong pagsasanay sa politiko-militar ang isinalaysay ni Kaisay sa kanyang kwentong Nagmana sa Ina. Ang larangan ng girilya ay bukas sa lahat at walang pinipiling kasarian. Ito ang sentral na diwa ng kwento. Ngunit gaya ng larangan sa pakikibaka, may kaakibat itong pagsasanay at tunggaliang dapat lutasin at iwasto ng magkakasama bilang kolektibo. Ang pagtangan sa armas ng kababaihan ang malinaw na nagpapakita ng kanilang pagwawaksi sa burges, kolonyal at pidal na kultura ng kalalakihan. Isa itong integral at politikal na hakbang sa kanilang pagiging ganap na kaisa sa pagpapalaya ng lipunan sa loob ng demokratikong rebolusyong bayan. Ang kwentong ito ay nagbibigay ng patas na paglalarawan sa larangang gerilya na kinapapalooban din ng mga tunggalian at sa imahe ng kababaihang buong loob na sumusuong sa pagsasanay para sa taktikal na opensiba at pamumuno sa hukbong bayan. Isang pagpapalalim naman sa naratibo ng demokratisasyon ng pamilya ang kwentong sa ngala ng ina at anak ng revolusyon. Hindi ito nagtataglay ng autor, ngunit Hayag at malinaw sa kabuuan ng kwento na isang inang hukbo ang tagapagsalaysay. Tampok sa bungad ng akda ang pag-iral ng dilema sa tagpo ng pamamaalam at paghahabilin sa mga anak ng isang revolusyonaryang ina. Isinasalaysay ng ina ang mga bagahing gumagambala sa kanyang muling paglisan. Walang katiyakan ang tagal ng kanyang pagbabalik at layo ng pook na tutunguhin. Sa mga sandali ng pamamaalam, lagit-laging umuugit sa kanyang isip at damdamin ang pagtatalo ng mga tungkulin bilang ina at bilang pulang mandirigma. Ayaw niyang magkulang sa parehong responsibilidad, ngunit kailangang manindigan sa tungkulin sa kilusan. Tatlong liham naman ang napiling talakayin na pawang tumatalakay sa magkakaibang sirkumstansya ng pagkilos mula noong Batas Militar ni Marcos hanggang sa State of Emergency ni Gloria Macapagal-Arroyo. Makikita rito ang paglalagom ng mga lider kababaihan sa kanilang pagkilos sa hanay ng kilusang paggawa, ng kilusang kabataan at ng armadong kilusan. Sa unang liham, Malinaw ang matayog na pagtanaw ni Maria Lorena Baro sa landas na tatahaki ng kanyang inang si Alicia Morelo sa revolusyonaryong pahikibaka. Isa si Ginang Morelo sa mga inang na organisa upang maging kasapi ng Makibaka Mother Corps at siyang gumampan ng mga pampulitikang gawain sa lungsod. Unti-unti siyang nakipag-aralan sa punang iba pang kababaihan hinggil sa katayuan ng kababaihan sa lipunang Pilipino sa krisis at rebolusyong Pilipino at sa kabuluhan ng pambansa demokratikong pahigibaka. Sa liyam na ito, mauulinigan ang pagpapabatid ni Barros sa pagyakap ng ina sa parehong prinsipyong kanyang tangan, hinggil sa kilusan. Sa unang sipi, isang liham ni Bitan ang kanyang ipinadala sa ama na siya rin kasama sa kilusan. Sinimulan ito sa pangkaraniwang pangungumusta at paghahatid ng iba pang esensyal na balita ukol sa mga kasama. Mga positibong pabatid ito hinggil sa pag-unlad ng mga individual sa kilusan at gayon din ang pagkakaroon ng mga usapin sa gawaing politikal. Sa kalagitnaan ng liham, pumasok ang pagpapabatid ni Vitan hinggil sa mabungang gawain niya sa pag-oorganisa ng kababaihan sa paggawaan. Makikita sa ikatlo at ikaapat na talata ang masigasig niyang paggampan sa tungkulin bilang babaeng leader. Maikli man ngunit nasasapol ng paglalarawan sa dami ng mga pabrika, mga tipo ng manggagawa at ang resepsyon nila sa prinsipyong marxismo leninismo mawismo ng partido ang matayog na hinaharap ng ekspansyon sa pagawaan. Sa huling bahagi, masisipat na nagkakaroon din ng epekto ang pag-oorganisa sa pabrika sa ng proklamasyon bilang 1017. Sa katipiran ng salaysay at kagahulan sa panahon, ang mga sensitibong usapin sa pagsusuri sa gayong historical na pangyayari ay hindi na nailalahad ng husto sa liham. Ngunit ang mismong pagdaplis na banggit dito ay pahiwatig na ng political na implikasyon sa isang organisador gaya ni Bitan. Liham naman para sa inang kasama ang ikalawang liham. Tila hindi gaya ng naunang liham, may regular na komunikasyon ng mag-ina sapagkat diretsyo na ito sa pag-uulat ng mga pangyayari sa halip na ang tradisyonal na estruktura ng pangungumusta sa unang bahagi ng liham. Sa na ito, makabuluhang binabanggit ni Yasmin ang magkamukhang anyo ng Proklamasyon bilang 1017 at Proklamasyon bilang 1081. Magkaiba lang sa termino ngunit halos kambal sa estilo ng panunupil at pandarahas sa mamamayan. Sa kabilang banda, Tinukoy din nito ang mga protesta kaugnay ng Proklamasyon bilang 1017 bilang makabuluhang pagkakataon sa muling pagrerehistro ng boses at paninindigan ng hanay ng kababaihan. Tatlong makasaysayang pangyayari sa mga nagdaang araw ang laman ng liham. Una, ang magkakasunod na protesta laban kay GMA at sa kanyang PD number no. 1017. Ikalawa, ang pagbubunyi sa matagumpay na pagdiriwang ng taong ng pandaigdigang araw ng kababaihan. At ikatlo, ang pagangat ng bilang ng mga biktima ng ekstrahudisyal na pamamaslang sa ilalim ng rehimeng Arroyo. Tatlong mahalagang tagpo ito sa pagkilos para kay Yasmin, na kanyang buong loob na binabahagi sa ina bilang kasama. Ang pagpapaabot sa paglago ng kamulatan ng kanyang nakababatang kapatid na si Rhea ay nailahad sa pamamagitan ng pagsasalaysay sa naratibo ng protesta pagkababa ng deklarasyon ni GMA. Ang karahasan sa gitna ng rally, sa entablado at sa pagmamarcha ay nagsisilbing mga aktual na ehemplo kung paanong gumagana ang pasismo sa kasalukuyang panahon sa mata ng isang batang aktivista. Maari ding mabasa ang mga testamento sa lagim ng batas militar ni Marco sa apat na aklat pampanitikang ito. Ilan lamang ito sa marami pang halimbawa ng produksyong pampanitikang may kaugnay na paksa. Ang aklat na Project Seahawk, na Barbed Wire Journal, ay isang talaarawan sa bilangguan na naglalaman ng mga tala sa dalawang taong pagkakakulong ni Profesor Dolores Peria sa Constabulary Security Unit ng PC noong 1974 hanggang 1976. Ang state of war naman ni Ninotchka Karoska ay tumalakay sa iba't ibang mukha at antas ng tiraniya at digmaan sa bansa mula 1972 hanggang 1986 mayroon itong malighaing pagsusuma sa mga brutal na danas ng mga Pilipino sa panahon ni Marcos kasama ng mga detalyeng nagdidiin sa sabuatan at pagtataksil ng mga militar at ng CIA. Naratibo ng walong kababaihang organisador na lumahok sa pambansa demokratikong kilusan sa panahon ng Rehemeng Marcos ang ubod ng Women Against Marcos. Maraming kwento sa pagkilo sa panahon ng diktatura ang unang beses inihayag ng kababaihan sa aklat na ito. Mababasa naman sa Lorena isang tulang buhay ang yugtuyugtong pagkamulat at paninindigan sa revolusyonaryong kilusang kababaihan at sa armadong kilusan ng pinunong tagapagtatag ng makibaka na si Maria Lorena Barros. Inihahain din dito ang buong koleksyon ng kanyang panulaan bilang mga talang magdurugtong sa mahalagang pangyayari kaugnay ng politikal na pag-unlad ng isang lider ng kilusang mapagpalaya ng kababaihan. Dama ng pamahalaan ang pagsikhay ng mga kilusang panlipunan sa bansa. Kung si Arroyo ay may Oplan Bantaylaya, inilunsad naman ni Benigno Simeon Aquino III ang Oplan Bayanihan. Habang sa unang yugto pa lamang ng pamumuno ni Rodrigo Duterte ay inilantad na niya ang pangil ng Opland Kapayapaan. Hindi pa nakontento ang Rehimeng Arroyo sa kanyang Proclamation No. 1017 at General Order No. 5, sagat-saga rin itong nilikha ang Republic Act 9372 o ang Human Security Act of 2007 na nakabalangka sa US War on Terror Strategy. Ang Human Security Act ang kalaunang naging kasangkapan ng rehimeng Duterte sa paglikha nito ng listahan ng mga pinaghihinalaang terorista na umabot sa higit 600. Ito rin ang naging legal na basihan sa marahas na pagdakip at pagkulong sa mga aktivista, leader ng mga IP at peace consultants ng NDFP mula 2016. Sa House Bill 0482, tahasang kinundina ng makabayan bloc sa Kongreso na binubuo ni na Arlene Brosas, Carlos Isagani Zarate, Ferdinand Gaite, Euphemia Kulamat, Franz Castro at Sarah Jane Elago ang pag amyenda sa Human Security Act of 2007. Malinaw ang epekto ng Human Security Act of 2007 sa Proclamation No. 216 noong 2016 at Executive Order 70 noong 2018 ni Rodrigo Duterte. Titaw ang implikasyon ng mga batas na ito sa produksyong pangkultura. Sa pinakabagong koleksyon ng mga akda ng kababaihang organisador at kasapi ng mga pangmasang organisasyon, nabubuod ang lalim at bangungot dulot ng mga atrosidad ng kasalukuyang rehimen. Ang panitikan ng kilusang kababaihan ay maaaring bahagi na ng talambuhay na hindi pa natatapos iakda ng mga manunulat sa revolusyonaryong kilusang kababaihan sa bansa. Kung susuriin, panimulang hakbang na ang mga nagawa nilang maikling tala upang imapa ang kasaysayan ng pakikibaka ng mga revolusyonaryong Pilipina. Totoong may mga danas na mainam kung pinalawig o pinatingkad sa mga akdang, ngunit kailangan ding isalang-alang ang mga politikal na sanhi at kondisyong nagtulak sa katimpian nito. Ayon sa manunulat at iskolar na si Helacio Guillermo, sa puntong ito, mahalagang isalang-alang ang katotohanang lagit-laging nakabatay sa sirkumstansya ng mga revolusyonaryo ang kanilang pagsusulat sa loob ng revolusyonaryong kilusan. Ang pagtatampok sa mga piling karanasan ay dapat tingnang ng lagom na tumutuon sa mga silbi nito bilang panitikan ng bagong kilusang pambansa demokratiko. Integral ang pagtukoy sa gayong katotohanan batay sa danas ng mga kasapi sapagkat nililinaw nito ang pag-iran ng mga partikular at politikal na retorikang umuusbong sa panitikan tinatalikdan ng bagong panitikang ito ang praktika at pamantayan ng panitikang reaksyonaryo. Mahikita ang pagtatakwil ng mga burges na pamantayan at gawi sa paglalangkap ng mga manunulat sa empirikong datos batay sa kanilang aktual na pamumuhay at pagtugon sa hamon sa larangan ng pakikibaka at sa mga krisis panlipunan. Malinaw na ipinatatanaw ng panitikan ng kilusang kababaihan ang dalumat ng bagong babae. Isinulong nito ang kulturang mapagpalaya sa hanay ng kababaihang manunulat at revolusyonaryo. Taglay ng panitikan ng kilusang kababaihan ang pagsusulong sa usapin ng proletaryo sa loob at labasman ng balangkas ng batas militar. Pinalawak itong lalo sa pagsasalim bayan ng tugon mula sa iba't ibang tungkulin sa larangan ng politika, kultura at ekonomiya ng bawat kasabi. Mula sa hugis, paksa, imahen, nilalaman at porma ng mga akdang sinuri at natipon, matutunghayan ang pagtugon ng mga manunulat na revolusyonarya sa pinakapundamental na tanong. Sino ang pinaglilingkuran ng panitikan dan kilusan kebebaihan.